Nadagpuang wala ng buhay ang isang lalaki na pinaniniwalaang nakuryente sa Gihulngan City, Negros Oriental. Nakilalang 19 anyos na biktimang si alias Jap Jap, isang grade 12 student at residente ng nabanggit na lugar. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Jerome De Lara, Deputy Chief of Police ng Gihulngan City Police Station, sinabi nito na sa kanilang investigasyon ay natagpuan na lang na nakandusay sa lupa ang biktima na hawak ang kawad ng kuryente at bombilya. Pinaniniwalaan pang nagpapakain lang sa mga manok ang biktima galing sa paaralan nang mangyari ang insidente. Sinabi pa ni De Lara na naisugod pa ito sa pagamutan ngunit idineklarang dead on arrival. Inimok naman ito ang publiko na mag-ingat, suriin ang mga kagamitan at i-report sa kinauukulan kung may mapapansin na problema sa kuryente upang maiwasan ang kalintulad na insidente. Kung matatandaan na noong nakaraang linggo lang din ay 2 menor de edad ang nasawi matapos makuryente sa lungsod ng Bayawan. Ito pong biktima natin, ma'am, biktima na kuryente ay isa pong grade 12 students. Ang investigasyon na kasama natin, nakita naman doon na wala pang talagang nakita yung live wire po na hawak talaga ng biktima. Kaya dinala ng mga kasama niya pamilya, dinala doon sa hospital ng Gihulngan, pero dineklara siya na patay na po ng doktor. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!